Hirap ang mga residente sa Barangay Tampuhan, Libmanan, Camarines Sur nung wala pang tulay na madadaanan papasok at palabas sa kanilang lugar. Kung walang maikakargang krudo sa bangka ay tinitiis nila umano ng mga residente ang maglakad sa putikan. Dati, ang tulay mo dyan, hanggang Mayo pa yan, halos aral daw, ang inaagihan mo dyan, lapok, damulag pa, Mayo pa man mga tricycle kanto, Mayo man yung motor, tapos bangka, balikan yan. Hirap din silang maitawid ang mga produkto dahil walang maayos na madadaanan. Sa tulong ng probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villaperte at Congressman El Rey Villaperte at lokal na pamahalaan ng Libmanan, tapos na at nadaraanan na ng mga residente at ilang kalapit barangay ang Tampuhan Sibuho Bridge sa bayan ng Libmanan. Ilang dekada din silang nagtiis na walang maayos na tulay. Haloy ng kuyan panahon, elementary pa lang ako, arog na po yung gayaning talagang mas masakit ang transportasyon ni Samoya. Hindi maiwasan ni Lola Winnie at Kuya Tirso na magbigay ng saloobin sa mga naranasan nila nung panahon na naglalakad sila. Grabe po talagang ang sakit sa muyat. Nagbabangka kami pag madakit kami. Saka grabe pong laboy dyan sa balyo. Dati nagpasan, tapos sakat, tamat paruto, tapos pasakat. Tapos ngunyan dahil na. Sa ngayon, malaking tulong na ang pagpapagawa ng tulay dahil hindi na sila mahihirapan ng tumawid. Maayos na din na nakakapasok ang mga estudyante sa kanilang paaralan. Maliban dyan ay naibababa na rin sa bayan ang mga produkto nila. Ngunyan po medyo kagiriginawa na. Sa dawa ng oras ka dyan maglakaw, dahil ka na maapod nin para hapit. Samantala, pasasalamat ang ipinaabot ng residente kila Governor Luigi Villaperte at Congressman El Rey Villaperte sa pagkakaroon nila ng maayos na tulay. Yan siguro, salamat kong dakulang tabang sa muya, nagdiyo sa Tampuhan ang sa imong pinagilid. Dakula mi pong pasalamat sa iya. Ug manamang kami dakula naman yung pig-improve kan sa muyang barangay. Pirmi na kami nakakadangog mga motor, aldaw banggi. Eli Balbin, CSN.